Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Kukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, get more love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. What a wonderful Monday mga kabalitaktakan. Ano na, kamusta po ang weekend nyo? Bangon na dahil isang linggo na naman ng kakulitan kasama ang morning trio ang inyong madadama bawat umaga. Syempre ang in-house minion Randy Guzman at hindi kumpleto kung wala ang Gentle Giant at ang ilaw ng kakulitan, Ma'am Shisheki and Charles Liman. Yes. Tama ka dyan, Bebe Ren. Isang magandang umaga ngayong araw ng Lunes. Charles Liman po, gising-gising, bangon na at bawal ang tamad ngayon. Oo nga, kasi nasanay tayo sa ating Monday syndrome. Huwag tayong papatuli dyan sa mga Monday syndrome na yan. Bangon na, sabi nga nila, it only needs an activation cell para ganahan tayo. At kami yung kukumpleto sa activation cell na yan. Siyempre, ang ilaw ng kakulitan at kakwentuhan, Ma'am Shisheki. At alam nyo ba, mga kabalitaktakan, that you can rescan your DigiPocket boxes. Hanapin nyo lang ang GNN channel or Highland TV channel sa mga channels like 11, 13, 20, 44 para makita at mapanood nyo ang inyong dynamic trio at iba pang programa namin. And certainly, we are being streamed live in our Facebook page. And dahil malapit na ang Valentine's, instead of sending us your hearts, baka stars ang pwede. Yeah. Gusto ko yun, diba? Kaya, thank you so much for all our viewers also that is streaming us live. And also to our YouTube channel na alam nyong available for your updates. Kaya naman, update na mga Yes. kabalitaktakan ngayong umaga ng Lunes. At upang ating simulan ng ating araw, atin munang alamin ang latest update sa ulat panahon.
23 degrees Celsius. Wow. Ang araw ay sisikat mamayang 6:25 sumikat pala kanina ng 6:25 a.m. at inaasahan itong lulubog mamayang 5:56 in the afternoon. Uy, Wow. maaga ata yung paglubog ng ng araw ngayong month, no? Well, yan, mag-ingat-ingat lang tayo. And you know that there are quality products available by POW, starting from their dietary food supplement, their POW liniment, their POW masahe, and of course, Robo Cuff and and other products rather, Robo Cuff for adults and kids. Kaya Yes. kabalitaktakan, alam ko you're very excited and ignited this Monday morning. Kaya magbabalik pa rin ang inyong dynamic trio. Ito pa rin ang Morning Bahan. Res Bakuna. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka matatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Res Bakuna, mas protektado ang pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna. Libre lang magpa-Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Syempre, nagpapamiss lang kami dahil Valentine's. Para naman medyo mamiss nyo kami. Pero excited na ako sa mga chika. Ano bang ichichika natin sa mga kabalitaktakan natin ngayon, Ma'am Yes. International borders muna tayo. Lipad-lipad muna tayo papunta sa South Korea. And to a good friend of mine there, and to all our OFWs na nasa South Korea, please take extra care, mga kababayan natin, because undoubtedly you have surpassed already the 1 million threshold of the COVID-19 cases. Kaya please mag-ingat lang po tayo, ha. The country's health officials reported a record of 38,691 new infections believed to be driven by the Omicron variant outbreak. Now, mga kabalitaktakan natin dyan, South Koreans' proactive tracking, tracing, masking, and quarantine tactics help the country avoid massive lockdowns and keep overall cases and deaths low. But the emergence of the Omicron strain is pushing case numbers to a new highs. And although authorities have said that while daily instances are roughly 5 times higher than 2 weeks ago when the Omicron strain began to dominate, serious illnesses have stayed at manageable levels so far. Furthermore, officials stated on Friday that social distancing measures includes a 9 p.m. deadline, will be extended for at least another 2 weeks, a 6-person limit for private parties, and a curfew for enterprises. If I remember correctly, last week na pag-usapan natin mga ka-MB that January 20, South Korea received its first confirmed case of COVID-19 and became the first country outside of China to experience a big outbreak. So please everyone, alam na natin what we can do. Get ourselves vaccinated and still go on for social distancing. And kung hindi naman importante ang paglabas, wag na lang tayong lalabas. Naku, ang hirap naman nun nung 6 lang sa private party. Oo. Ay, Parang- gusto ko yun. Parang 6 lang, di ba? Oo. Paano naman yung mga friends ko, family mo, 7 kayo, iwan ako, ganon, Oo. di ba? Maliit Kaya ka naman eh. Ay, Maliit ka. Consider ka as 0.5. Oo, kaya dapat, kaya dapat Joke. sa mga andyan, magpabakuna na kayo. Yes. And speaking of being vaccinated, mga kabalitaktakan, nako, in terms of vaccination rollout sa buong bansa, nanguna po ang Region 1 o itong Wow. katabi nating rehiyon dyan Congrats! sa Pangasinan, La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte sa pag-roll out ng bakuna.
Base sa report ng National Vaccination Operations o NVOC, sa 3.4 milyong individual na nakatanggap ng kumpletong bakuna sa COVID-19, ang mga na-vaccine sa lalawigan ng Pangasinan ay higit sa kalahati ng kabuang bilang ng 1.8 million na Wow. nabakunahan sa Region 1. Ipinapakita rin ng ulat ng NVOC na sa 5,353,139 na target population para sa pagbabakuna sa rehiyon. Ako, napakadaming tao pala dyan sa Madami, Region 1. oo. So, out of that population, 1,938,351 na individual lamang ang nananatiling hindi nabakunahan na ngayon tinatarget sa patuloy na vaccination rollout. Pumangalawa sa best performing regions ang Region 2 na may Wow. 58.63% accomplishment mula sa target nitong 922,179. Kasunod ang Region 6 o Western Visayas sa 55.95% performance rating mula sa target nitong 2,533,921. Malapit na ata nating ma-achieve ang herd immunity or sinasabi nila ngayon na wall of immunity. Wow Perfect. naman! Gusto ko yung Oo. pagiging wall of immunity natin because again, we will also be discussing Charles mamaya kung tama Oo. ba that we will now introduce the vaccine between 5 to 11 years old. Parang Yes. pinakurot ko na. Pero going back to that, it's really feasible that we can reach herd immunity by the end of this year. And sabi nga natin, this pandemic will be endemic soon. Yan. Yun. Speaking of endemic, ito, good news tayo naman mga kabalitaktakan, especially sa mga taga Baguio City na Yun. kagaya namin. Malapit na daw tayo. May posibilidad pero hindi ko naman sinasabing go na go. Pero pwede na daw tayong maibaba sa Alert Level 2. Ayan, Alert Yun. Level 2 talaga ang Baguio City, no? Nako, sana ang nga. saya-saya naman kasi in light of the better situation, sabi po ng ating mayor na si Mayor Benjamin Magalong, natatanungin na niya ang Interagency Task Force or IATF on Emerging Infectious Diseases to make drop our city's coronavirus disease alert level sa alert level 2. Kasi ngayon, Yun. 'di ba, alert level 3 yata tayo, mga Oo, Mars. alert level 3 pa So, after our cases peaked on January 3, Mayor Magalong declared that the city's case reproduction rate has been on a rapid downturn. Naalala ko nga, 'di ba, umaabot siya sa 600 per day, pero ngayon parang 100 nasa Oo, ganun bumaba na Oo, talaga oo. siya. Oo. Isinaad din niya na base sa datos, makikita talaga ang assessment na patuloy naman talagang bumababa ang kaso ng COVID-19 sa ating syudad. Dagdag din po ni City Health Officer Dr. Rowena Galpo, sa kanyang report ay bumaba na ang ating epidemic risk level to moderate risk based sa 2-week growth rate as of February 1. So ayun, it's really a great way to start our week knowing na malapit na tayong bumalik sa normal. And syempre mga excited. mga morning MB natin dyan, please make sure pa rin that even though with the numbers of cases natin is bumababa, the alert level is going down as well, still we practice pa rin social distancing. And ang most important dyan is you be mindful for other people. Kasi di ba minsan, we are afraid to call out people pag hindi sila naka-face mask. Well, Oo. that is their Yes. first and their number one immunity for the virus. So, para sa akin, please, kung sa tingin nyo hindi sila sumusunod, if they're not using their face mask correctly, you call them out na lang properly. Kasi nga, it's for themselves and ours as well. Diba? At para iwas pangamba mga kabalitaktakan, mamaya sa ating komentaryo, pag-usapan natin, dapat bang bakunahan na ang 5 to 11 years old? Ito'y dahil po ngayong araw, sisimulan na sa NCR ang rollout ng 5 to 11 years old na Pfizer vaccine. So mamaya po yan ating titignan ang ilang mga datos at mga report ukol dito. Ay, excited ako dyan because my kids are between those ages. Kaya interesado akong makinig dyan sa komentaryo nun. At mas interesado rin kayong makinig sa atin because one of our guests is not just a woman but is also top 3 of the most influential Filipino in LinkedIn 2020. And aside from that, she ranked top
10 in the most inspiring Filipino again last year by LinkedIn. So aside from that, she is a trauma survivor. And now, she's helping others to overcome it. Ay, abangan nyo yan sa Piece of Sheki. Wow, gusto ko yun yung trauma. Oo. Pero speaking of top 3, ito ang ipapakilala ko naman mamaya sa iba rin, ay isa sa top 10 photographer and videographer sa Wowie! buong Pilipinas. O, di ba, iaariba ko yan. Pero, para medyo uminit-init ang inyong umaga, ano kaya ang topic natin sa Barangay Nyangay? Ayan. So, ang pag-aawayan natin mamaya, ano ang mas okay? Maging sobrang laki o maging sobrang liit? Ayan! Hep, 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 hep! Bawal munang ko na. sumagot. Bawal munang mag-isip tong dalawang to. Oo. Kasi before natin painitin ang ating Barangay Nyangay with that discussion, painitin muna natin ang ating umaga with this quick morning routine by our coach, Jed Gallardo. Good morning po sa ating mga kabalitaktakan. Ako po si Coach Jed of SWAT Camp and later po kasama natin si Coach Josh para sa workout natin. Ano nga ba ang workout natin today? It will be cardio. Why? Because po it's good for our heart and it's also good for your lungs. Ngayon po kasi yung pandemic po, pag nagkasakit kayo ng COVID-19, usually lungs po natin yung affected. That's why we need to keep our heart and our lungs healthy. So tara po, mag-workout na tayo. Welcome to Tabata. Are you ready? So watch me 5, 4, 3, 2, 1, go! Shoes on, get up in the morning, cup of meal, let's rock and roll it. King Kong, Round kick the one. drum, rolling on like a rolling stone. It. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of LeBron. Ding dong, call me on my phone, iced tea and a game of ping pong. Hey, this is getting heavy, yeah, the Three, two, I'm ready. one, stop. Life is sweet as honey, yeah, this beach chain like money. Round 2, Yeah, this beach 5, chain like money. 4, 3, 2, 1, go! This is getting heavy, yeah, the bass boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beach chain like money. Disco overload, I'm into that, I'm good to go. I'm diamond, you know I glow up. Hey, one more, I'm diamond, you know I glow up. 3, 2, 1, stop! Round 3, 5, 4, 3, 2, 1, go! Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire and set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. 3, 2, 1, stop! Round 4, 5, 4, 3, 2, 1, go! Bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Whoa, word up, talk the talk, just move like we off the wall. Day and night, sky's the light, so we dance till the break of dawn. Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball. This is getting heavy, yeah, the Three, two, I'm ready. one, stop. Life is sweet as honey, yeah, this Round beach chain 5. like money. Halfway there. Yeah, this beach chain like money. 3, 2, 1, go! This is getting heavy, yeah, the bass boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beach chain like money. Disco overload, I'm into that, I'm good to go. I'm diamond, you know I glow up. Hey, one more, I'm diamond, you know I glow up. 3, 2, 1, stop! Round 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire and set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Life is dynamite. Round Shining 7. through the city with a little fucking soul. 3, 2, 1, go! Life is dynamite.
last one. Watch me bring the fire, set the night light. 5, 4, 3, 2, 1, go. Watch me bring the fire, set the night light. Shine through the city with the little pumpkin souls. Wanna light it up like dynamite. Whoa. 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop. At yun na nga po, dito tayo magtatapos ng workout natin. Pagod na pagod din po ako, pero I know that it will be worth it because my lungs will be healthy, my heart will be healthy. So if you want more workout tips like this po, and if you want diet tips as well, you can contact me at 0917-600-3389. You can also visit our Facebook page, our Instagram, that is SWAT Camp. Thank you po, and I hope you enjoyed your workout. God bless and stay safe. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Nagpa-rest bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may rest bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang rest bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Makakasama niyo po Charles Nico Limon dito sa komentaryo. Oras natin alas 6:54 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na. Ngayong araw po ang ating pag-uusapan ay ito pong pagbabakuna sa mga batang 5 years old and 11, 5 to 11 years old, kung saan ngayong araw po nakatakdang simula ng NCR ang rollout ng kanilang pagbabakuna sa nasabing age group. Pero ito po ang issue natin ngayon dahil ilan sa mga magulang ay nagpetisyon ho na ipatigil itong vaccination sa mga nasabing edad. Anya, nag-file na po, may dalawa na pong nag-file ng Temporary Restriction Order o TRO ang dalawang parents dito po sa Quezon City. Sila po ay sina Dominic Almerol at Girly Monte, kung saan i-final po nila ang kanilang hinaing sa RTC ng Quezon City. Ayon po sa dalawa, hindi naman ho sila kontra dito sa pagbabakunang ginagawa ngayon ng gobyerno, pero ito ang problema, baka mahalin tulad po ang rollout ng vaccine sa mga nasabing age group sa Dengvaxia. Naku po, marami pong na-trauma sa atin dahil dito po sa ginawang vaccination noon ng gobyerno kontra po sa dengue, kung saan inaasahan sana na may proteksyon ang mga bata kontra po dito sa dengue, pero yung ilan po mayroong naitalang mga kaso ng pagkamatay, pero sa investigation naman ho, hindi naman po napatunayan na ang Dengvaxia talaga ang rason ng pagkamatay ng ilang mga bata noon. Naalala nyo, napakaraming mga final ang Public Attorney's Office na kaso laban sa Department of Health ukol dito, pero hindi po ito wala po itong nakitang correlation sa
sa pagbabakuna ng dengue vaccine. Now, puntahan po natin ngayon itong rollout ng vaccination sa 5 to 11 years old. Dahil ito nga po, dalawa pa lang mayroon pa lang isa na nag-file pero inaasahan dadami pa ang mga magulang na maghain po ng TRO kontra po dito sa vaccination ng mga bata. Ano po ba ang kinokontra ng ating mga magulang dito po sa pagbabakuna? Dahil meron pala itong mayroong kasunduan or dito sa guidelines ng vaccination ng 5 to 11 years old na kung sakaling tumanggi ang mga magulang na ipabakuna itong mga bata, pwede pong tumayo ang pamalaan o ang gobyerno bilang magulang at magpapahintulot sa vaccination ng ating mga bata. So, parang nawawala na din yung parents' consent kung ipapasa kamay natin ang pagbabakuna sa gobyerno. Parang sa pilitan nga daw sabi ng ilang mga magulang, kaya yung iba medyo kinakabahan po dito sa vaccination ng ating mga bata. Pero ayon naman po sa Department of Health, kumpiyansa po sila na lahat ng bakunang ibinabakuna sa ating mga kababayan, maging ang mga bata, sa mga bata ay dumaan po sa masusing pagsusuri at dumaan din po sa clinical trials na isinagawa ng kumpanya na Pfizer-BioNTech upang masigurado na ligtas itong paggamit po ng Pfizer vaccine. Kasi nga po kung ikukumpara natin sa adult dose, ang laman po na mRNA, ang mRNA na laman po ng adult booster o ng adult vaccine ay 30 mRNA. Pero po sa bata, ang ginawa pong mixture, binabaan po ang mRNA dosage ng bakuna. Mga nasa 10 to 20 ata na ang laman ng mRNA dosage na para sa mga bata dito po sa Pfizer. Pero ano po sa tingin nyo ang dapat gawin ng ating mga magulang? Pero dito din po sa guidelines kasi ng Pfizer, kapag nagkaroon ng allergic reaction ang mga bata, hindi na po dapat sila pwedeng makatanggap pa ng second dose at dapat po ay i-treat itong allergic reaction sa bakuna na warning or red flag sa ating mga batang tatanggap nitong vaccine. Pero sa tingin nyo po, ano po ang dapat masunod? Ang gobyerno po ba o ang mga magulang? I-comment na po yan mamaya at atin ay babasahin natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders!
We turn houses into homes! Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Healthy mind pa rin mga kabalitaktakan ang ibubungad natin sa inyo this Monday morning. And this morning, I am very, very humbled to have a very persuasive, a very driven woman. And I call her very brave. This morning, we have Miss Charlene Lucas, a resident psychologist and a trauma specialist. Good morning, Kapsat! Good morning. Hi, Shusheki. Napakaganda naman ng ngiti. Kapsat, bumati ka muna sa mga nanonood sa atin. I would just like to say hi to everybody who's watching and I hope you get something with this interview. Nako, Kapsat, hindi mo palang sinisimulan pero yung bungad pa lang ng ngiti mo, it's something that we carry on this morning already. Kapsat, simulan natin. Gusto nating curious kasi kami how did you learn your calling into being a psychologist? Well, at first I like to be a psychologist ever since high school. So, but the thing is, of course, life happens. Need to hindi ka pa kasi well-known yung or let's say when it comes to clinical psychology, you know, well-known and then taboo mental health. So after college, so I human resources and then for 15 years I stayed up for it and then after that, yung parang found my call when I hit yung midlife crisis. Parang, okay pa ba? Hindi na ako masaya. Nagawa ko. Although I'm healthy, getting the job I want, I'm in YouTube, but the thing is, I don't find myself. So that's why my lifelong a psychologist. And then, it goes from there. That's very truly inspiring, Kapsat. Kapsat, would you mind if we put the earpiece ng medyo mas malapit sa atin? Kasi nagbe-break yung audio natin para mas marinig namin ang napaka-enchanting mong boses. And also, Kapsat, I wanted to ask naman, why did you want to specialize in trauma? Kasi alam ko, in the write-up that you've given me, the one that you've shared very personally, was there a deep-rooted reason why you wanted to specialize in this case? Well, to be honest, Shishek, it's not necessarily parang trauma. It's like I was led to it. Kasi when I passed the board exam, I'm planning to focus on industrial psychology. Yes, right. Specifically helping people in terms of their work stress, burnout, and at the same time anxiety and depression. Yes. But before I actually parang heal people or work or do psychotherapy, I need to heal myself. So I need to work on my trauma. And it led me to my mentor, which is Dr. Lourdes Medina. She's a psychotrauma expert and EMDR Philippines president. So from there on, she led me in terms of healing people who are suffering from trauma, specifically from abuse, which is my case as well.
Of course. So, As sabi ko nga, Kabsat, you are very, very brave to openly discuss this. And sabi mo nga, in our discussion personally, it is something that you had a lifelong journey with. Kabsat, it took you 17 years, and those 17 years is a really long. Kabsat, kailan mo sinabi na ayoko na? Was there ever a time na sinabi mong suko na ako? actually, many times. Many times. But the thing is, I was always led to this profession. And para bang full of heart. Para bang, even if I go for it, I got a good position, a good salary. But I was always led to this profession. So, at that time, when I hit rock bottom, yung parang ayoko na, I don't see myself in this. That's when I find na binus ko talaga yung energy ko to be a psychologist. Right, right. Kabsat, ito pa ha, sabi mo nga, it was a long journey of 17 years. Kabsat, how was the experience and what was the hardest? I would say 2019. Yung para bang everything is not going, parang hindi na ako saya in job, my life, everything. Ang midlife crisis. Yun. I totally did that. So, para bang lagi stress. And totally, I don't find myself what I'm doing. So, that's the hard for me. That's why I really pursue my dream to be a psychologist. So, and from there on, tuloy-tuloy na siya. I met my mentor. He gave me opportunity to volunteer pag-start ng pandemic. And then, from then on, yung practice ko. And then, when I actually had this client who is a victim of abuse, and I found myself because I was able to help people because I know how it feels. Because I've been there. Yung parang you know how to speak the language. Yung hindi kagaya nung ikaw kasi, bakit ka ganyan, ba't ganon. It's not that. You're able to empathize the person and then tuloy-tuloy na siya. So, most of my clients right now, it's either victims of sexual abuse or victims of violence or battered person. Yun. That's the hardest, no, Kabsat? When you've been there, when you already know the feeling in their shoes, you know exactly what can heal them. Kabsat, I know everybody's excited to know how will they reach you, and are there any upcoming events that we can be part of, Kabsat? Okay, so they can reach me through my LinkedIn page and also at my FB page and my email, which is shrinlucas, rpsy@gmail.com. And I also have events here in this month of February. Okay, so in February 14 at 1 p.m., I'll be invited by Marian Rodrigo, and we're gonna discuss about battered person syndrome. Okay, and then February 16. Okay, so I'll have a webinar, which is it's a free webinar, which is a work stress and burnout, and how are you going to deal with it by Healthy Mind Solutions. And on February 28, I'll also be interviewed by Scale Incorporated, and we're gonna talk about trauma and violence. Kabsat, I am so humbled to have you in the program. Maraming salamat, and there is no doubt that you are the top 3 or the top 10 the top 10 most influential and most inspiring women last year. Padayon, maraming salamat, Kabsat. Thank you so much. Nakita natin with Miss Charlene that it's always up to us to change what we had in our past. The past, our traumas could be something that defined us in a specific time, but that does not define who you are as a person. Mga kabalitaktakan, I know that some of us is in a dark place, and all we have to do is, in that darkest, you see that you are courageous enough to stand and find the light in it. Kaya, kami ang liwanag ng inyong umaga. Magbabalik pa rin ang inyong morning barkada dito lang sa Morning Balitaktakan.
Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos tong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAL! Resbakuna. Tara na, magresbakuna para bawas pangamba. Dahil sa resbakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa resbakuna, huwag kang matatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, magresbakuna para bawas pangamba. Dahil sa resbakuna, bawat buhay ay mahalaga. Magresbakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa resbakuna. Di kailang magparesbakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa iyo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo.
something na positive at maganda sa mga mata. And take note, siya po ay isa siya sa mga nominee sa top 10 photographer and videographer in the Philippines. Ayan, ibibida ko na siya ngayon. Hello, Sir Kevin Sibol. Hello po. Hello ma'am, good morning po. Good morning, sir. Ayan, good morning, good morning, sir. Wala nang intro-intro, tatanungin ko po. sa inyo. Ano ang meron sa Yes, pagiging ma'am. photographer and videographer? Bakit nyo po mahal ang pagiging, ang trabahong ito? Ma'am, actually, I was inspired watching videos and vlogs on social medias, and it turns out to be my passion. Yun po. Ayun, passion talaga. Ayan, nahilig ka. Eh di sir, marami ka ng collections ng mga camera, ganun. O kaya naman mga lugar na napunta. Ma'am, actually, nag-invest po ako sa isang phone na I think talaga pong makakatulong sa akin on how to capture these tourist spots na talagang maganda. Ganon. Sir, this time of the pandemic, ano sa tingin mo ang iyong impact sa buhay ng mga tao na hindi po nakakalabas by just taking photos and videos po? Ma'am, of course, I want to help promote local tourism despite the pandemic, and I think, ma'am, I am helping the localities on how to promote their products, ma'am. Yun po. Not just in our place, but also outside our region. Sir, and with at the same time, ma'am, okay, ma'am. Go po. Ano po yan, sir? At the same time? Yung mga kababayan po natin outside the country, nakakatuwa po na naiibsan po yung kanilang lungkot by means of watching our videos and sharing our photos. Yun po. Ayun. So, pinapakita mo nga sa kanila, sir, yung mga hindi nila mapuntahan. Which is very good, sir, ha? Kasi, syempre, mafe-feel nila na andun din sila sa place. Parang nakakapag-enjoy din Yes, sila. ma'am. Opo. Sir, mahirap po ba? Especially, dapat nagta-travel ka, hindi naman pwedeng iisang lugar ka lang. Ngayong pandemya, sir, ano yung hirap sa inyong photographers and videographers sa pagpunta po sa mga lugar para matake ng photos, sir? Yes, ma'am, it is hard. But with the help of my friends who are senior vloggers, they help me with the logistics because they have already established a communication with the local communities na nang sa ganun, ma'am, makapasok po kami and makatravel kami in that place by also, what do you call that? We are entering the place with following proper protocols, COVID protocols para safety. Tayong nagtra-travel. Yan po. Sir, nakita namin na nominado ka po or pwedeng ikaw na ang makuha sa top 10 na best photographer and videographer in the Philippines. Sir, ano po ang epekto ng award na to? What is the award meant for you? Tapos, because sometimes, di ba, kayong mga photographer, parang freelancer kayo So, gumagastos kayo ng pera nyo, sarili nyo yan. Minsan lang naman funded or may tulong. Ano po ang epekto ng manominate po kayo sa award po na ito, sir? Yes, ma'am, it is true that it is expensive, but seeing the result of promoting the local tourism spots become self-rewarding. Yan, ma'am. Self-rewarding naman po talaga. Sir, ano ba, natsubukan mo na bang magka-aberya habang papunta ka sa mga travel? Ano yung pinaka hindi mo makakalimutan na lugar, sir, na napuntahan mo or na-taken mo ng picture or video? Ma'am, ano po, may share ko po yung sa dito sa Santol, La Union. Kasi ang Santol po, ma'am, marami po silang places na talagang pwedeng i-promote. Yun nga lang po, yung mga daan niya is risky and delikado. So, na-met ko po yung isang accident wherein naubusan po or nawalan ng preno yung motor na ginagamit ko. So, yun po.
Pero worth it naman po ba, sir? Yes, ma'am, opo. Sir, ito last question ko po sa'yo. Kung papipiliin ka ng mga lugar na ibibida, mas gusto mo bang ibida ang Pilipinas o lumabas ng bansa para ibida ang ibang lugar? Of course, ma'am. As much as possible, I would like to promote local communities first. But if given a chance, I would also expand traveling and featuring tourist spots in other country. Perfect. Support local. Sir, ano po ang iyong mensahe sa mga gustong sumubok or may mga hilig sa photography and videography na nagda-doubt sa sarili, syempre mga walang gamit, gano'n. Ano po ang gusto niyong mensahe po sa kanila? Message ko po sa mga kagaya ko po na mahilig mag-travel and mag-take ng pictures, wag po kayong mag-alala. As long as meron pong naniniwala sa inyo, mag-go on lang tayo sa ating passion. And kahit anong camera po ang gamit nyo, as long as masaya kayo at na gusto nyong i-share sa mga tao yung ganda ng ating kalikasan, and just keep in mind na may naniniwala sa atin at yun po yun. Ayun, maraming salamat po, Sir Kevin, sa pagpapaunlak po ninyo sa amin. And congratulations po, sir. Congrats po. Ayun, diba? Sir, congratulations, and tama nga ang sinabi po niya. Dapat go lang tayo ng go kahit po meron tayong mga worries sa mga gamit, sa gastos. Pero kung love mo naman ito, and good thing din po na ngayong pandemya na ipapakita po natin sa ibang tao para madala po nila yung mga sarili nila sa mga lugar po na pinupuntahan ng ating mga photographers and videographers. And we would like to thank everyone po na nagtitake ng risk para lang po maipakita sa atin ang mga bagay na nami-miss out natin dahil hindi po tayo makalabas. Once again, congratulations, Sir Kevin. And ayan nga po ang ibinida ko na photographer and videographer dito sa Ibarren. Mamaya, ayan na, mag-aaway na kami ni Charles dahil ano nga ba ang mas gusto nyo? Maging mas maliit? O maging mas malaki? Pag-uusapan natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifredo Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdodroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Nagpa-rest bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may rest bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline.
kondisyon at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifredo Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdodroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan, sa bisyo, wala kang panalo. Ito na, dito sa Barangay Nyangay, pag-uusapan natin kung tama ba o pipiliin mo bang ano nga bang mas okay, maging sobrang laki o Yun. sobrang liit. Yun. Nako, buti na lang I am in between kasi wala akong sagot dyan. Kaya first round muna tayo at mauuna daw si Charles kasi nag-iisip si Ren. Go! Round Ayan. 1! O sige, round 1. Pero bago ang lahat, Ren, nakatayo ka na ba? Ay. Ayan, mga kabalitaktakan. Yan naman, may advantage para sa akin, mga kabarangay. Mas malaki. Bakit ka pa ba pupunta sa maliit? Diba? In terms of height, ikaw yung palaging tinatawag ng nanay mo. Charles, alam man yan na jay tok-tok tito kadorhang kumaala ako na ninanang ko. Mas madaming mga mas madaming advantage. Saka maabot mo kung yung mga hindi mo naaabot bilang maliit. Ganun yun. Ano Ayan, daw? Sige tapos nga. ngayong COVID-19, no, 'di ba? Kapag mas matangkad ka or mas malaki ka, malalanghap mo yung fresh air doon sa taas. Compared naman doon sa baba na nagkukuan sila, no, nag-uubuhan nga na. Parang doon pati sa framing natin, mas maliit din yun. Tumatagusan nga ako Ayan pisikalan daw. Ren, ang iyong sagot? Mama. Ayan, speaking dyan mas gusto Oh. ko yung maliit. Oh, Syempre, bakit? pag sinabi ng nanay mo na, abutin mo nga yan ganyan, tapos maliit ka, pwede kang tumungtong. Paano kung mababa lang, tapos kailangan mong sumuksok? Makakasuksok ka ba? Hindi, di ba? Panalo tayo doon. Panalo tayo doon. Ayan, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa yan. And of course, sabi mo, malalanghap mo yung pag maliit ka, mas malalanghap mo yung mga ubo-ubo. Hindi, mas malalanghap sa taas. Kasi syempre, aangat ang hangin. Ikaw ang makakalanghap nun, hindi ako. Tsaka mas maganda yung mas maliit, kasya sa lahat. Tsaka madali lang maghanap ng damit pag maliit. Di ba? Hirap na hirap kang maghanap ng damit mo. The attack! Diba? Hirap na hirap kang maghanap ng damit mo. Hirap din ka sa sapatos. lang naman. Size 13 lang to. Hindi, pumunta pa tayo. Inikot namin ang buong mall. Makahanap lang ng damit mo. Tandaan mo yan. Tsaka Ganun ba yun? pag mas maliit din yung mga kailangan. Mas madaming space ang iyong maiipon. Unlike sa inyong malalaki. Ay nako, kaya hindi kami nagkakasya doon sa aming sasakyan Wow, Umatake. Saglit lang Parang oy, ang liit mo pero ang dami mo rin kayong gamit. Paano ba yung gamit? Ang dami yung gamit. Sige, round 2!
malaki man sa inyong paningin, gentle giant din. Diba? In terms of career, mga kabalitaktakan nga din naman, at sa mga buhay-buhay natin, may advantage ang malaki, diba? Kasi nga din naman, kapag may mga sa pagsusundalo or sa mga pagpupulis, diba? Mas maganda kung minsan malaki at matangkad, diba? Kasi nga din naman, meron din yung sinasabi nilang respeto kung minsan, kapag ikaw ay malaki, ay, good morning, sir. Sabi nga may mga ganun na nami-meet natin sa buhay, kung saan may advantage tayong mga malalaki. Yun. Yun na daw. Ano yung maliit? Dinaan sa physical pa rin. Physikalan pa rin. Ren, rebuttal please. Pero pag mas maliit, syempre, sabi mo gentle giant ka. Pero syempre pag mas maliit ka, mas sila sa'yo, mas sweet sila sa'yo, mas ay, dito po kayo ma'am, kasi kasya naman po kayo. Diba? Advantage yun pag maliit ka. Tsaka syempre isipin mo naman, model ka ng sapatos ng bata, tapos ang laki-laki mo. Diba? Yun na lang yung ibinanan. Mas okay din yung mas maliit. Bakit sa trabaho? Pag masyado kang malaki, natatakot sila sa'yo. Pero pag maliit ka, okay lang kasi feeling nila, okay lang yan kasi gentle siya, cute. Mas cute kaya kaming maliliit kaysa sa inyong mga malalaki. Sige, to our final round. Final round. Sige, panindigan natin yan. Mas maganda ang malaki at matangkad, mga kabalitaktakan, kasi nga din naman aside from physical features, mas madali kang mapansin ng mga tao. Kaya kung minsan umaangat kung minsan yung ating social status sa ating pamayanan. Naku, may pamayanan na. At saka may advantage tayo pagdating sa basketball. Yung mga malalaki lang naman pinapapasok kapag maliit. Nako, mahihirap makashoot at makascore, diba? Sige. Nako, kailangan natin ng round 4 and round 5 dito. Hindi pa ako tapos sa'yo, Sir Charles. Ganun ba? Ayan. Alam mo, pag mas maliit ka kasi, dun sa sinabi mo nga na mas madali kang mahanap, at least mafe-feel namin na na-appreciate kami at hinahanap kami. Ikaw, kita ka agad. Kami, asan na kaya yun? Diba? At least feeling namin special kami. At saka pag-usapan naman natin ang buhay. Mas maganda pag mas maliit ka. Kasi pag masyado kang malaki, mapagmalaki ka. Pag maliit ka, okay lang, humble ka lang. Dapat ganun. Tsaka pag maliit, nagsisimula ka sa maliit, palaki ng palaki. Tatanungin kita, malaki ka na ba nung pinanganak ka? Hindi, lumaki ka lang. Kami. Nung pinanganak nga ako, yung nanay ko parang daing na bangus. Diba? Nako, kaming maliliit, syempre, magsa-start ka sa maliit. Doon ako naniniwala, mas okay na maliit ka, tapos saka ka lalaki. Hindi man sa height, pero sa buhay, okay na yung nagsimula ka ng maliit para ma-appreciate mo ang iyong paglaki. Anong masasabi ni Kapitan? Ako, actually, in between lang ako Hindi, malaki ko Kailangan mo yung ayaw pa niyang umawat So, hep naman mga kabaranggayan natin. Write down your thoughts and comments. Babasahin namin yan maya-maya lamang. Pero ang kapitana nyo, we'd always want to say that there's always ulila kasi si Ren. Sabi walang dito, nagpalaki. OMG. But the thing is that in life's battle, lahat tayo, we fought battles, and there are times where we need to brave the trenches and defy the odds. And there would also be time that we waver the white flag. We accept the defeat. In life's decision and battles, there will be times where you are going to be the bigger person or the smaller person. What matters most is that you know where you came from, you know what gratitude is, and you know where you belong with. So sa mga kabaranggayan natin dyan, sino bang nanalo sa dalawang to? Hindi makapag-decide ang kapitana nyo. Malay nyo, mabasa namin yung mga comments na yan. Dito lang syempre sa pagbabalik ng Morning Barkada nyo ang
Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ayan, naging mainit kanina ang aming talakan ni Bebe Heren kung saan nakasimangot pa rin ang maliit na paslit. Ayan, magiging okay lang yan ang mga Bebe Heren, ano? Kasi nga din naman, ano, mas maganda kapag maliit. Alam mo kung bakit? Mas may experience mo yung iba't ibang mga tourism na mga, ano, makakapasyal ka. Kapag maliit ka, di ba, may advantage ka, makikita mo lahat ng views up and down. Yun, naidaan talaga. I-push natin. Mas flexible, di ba? Oo, at para mapagmasdan ng maganda ang mga kapaligiran ay magandang kunan nito, di ba? Kaya maging inspired sa ating naging kanina, no, naging bisita sa umagang ito. So, top 2 siya, Barbaren? Nominated siya sa top 10. Yan. Oo. With that, na-trauma ako sa mga sinabi nyo sa akin. Hindi ko matanggap. Sorry na. Kaya makikinig ako. Iko-contact ko po mamaya yung guest po ni Ma'am Sheky para po dun sa trauma ko po sa panglalait po nila sa akin. Ayan, dapat po talaga i-conquer natin ang ating mga trauma. And let's learn to find people who would understand and kayang i-comfort tayo or makapagbigay po ng ating mga... Sorry, natawa ako. Sabi, mas matipid daw kasi ang pamasahe sa bus pag maliit. Oo, no? Ilalagay sa baggage. Magugulat ka na lang, kakalungin ka ng katabi mo. Oo, with that trauma nga po, di ba? Ay, with that po, dun sa sinabi ko sa mas matipid. Alam nyo ba dati, fun fact lang po ito, ano na ako nun, 9 years old na ako nun, sa bus, gustong magtipid ng nanay ko. Sabihin mo 5 ka lang, sabihin mo 5 ka lang. Dahil tinanong ako nung konduktor, ilang taon ka na? 5 po, sabi ko. Dahil tinanong anong year ako pinanganak, nahuli kami ng nanay ko. Hindi ko na-compute. Hindi na na-compute. Ayan. So in our Wala na. formative years, between those ages 5 to 11 years old, it's important that we inculcate the right values that we have for our children. And tama nga kasi with us wanted to also get them vaccinated. Ako personally, bilang ina ng andun sa ganong age gap, I believe that we can get them flu shots muna and primary doses or vaccines that will help their immune system. And yun nga, we can get them to explore more on the nature, bigyan natin sila ng opportunity to go to tourism spots or activities that will really hone their immune system in a natural way. Kasi yun naman yung panlaban natin. And also, tutuloy-tuloy na natin yan. Kasi kanina nga, di ba, tinanong natin kung ano nga ba, mas maliit or mas malaki. With one of our comments here, good morning, Sir Alan. Sabi niya, the other side of being big or small, size does not matter. Utilization is the key. It is the attitude that talks to become humane. Uy, gusto ko yan. Ang sakit po sa bangs. Wala na po akong isasagot. Galing naman kay Olanday Torreda Rodel. Maliit kasi ano ba yun? Paulit-ulit, kuya. Maliit kasi maliit ka basta malaki naman ang iyong puso. Tama gusto ko naman. yan. Siyempre, ang babasahin ko yung kampi sa akin. Ano kayo dyan? Sabi dito ni Winter Gayaw, medyo kakampi ko muna kay Randy Guzman. Thank you. Madaling makasuksok kahit saan, kahit maliit na iskinita o maliit na butas. Kayang pasukin. No offense sa malaki ha, in-explain ko lang. Diba? And sabi naman ni Miss Mel Hidalgo, kaming mga igorot nasa lahi kasi namin ng small but terrible. Exactly. Andun pa rin ang inyong attitude nga na sinasabi ni Sir Alan. And lastly, a good friend of mine, sabi naman ni Eric, malaki man o maliit, be thankful of what God gave you. Thank you naman for that reminder. And of course, with thanking God, we would also like to thank yung mga nanonood po sa amin diyan sa La Union. Mama and Dad Utsilo, Tita Mel, hello po sa inyo. Mainat and Tubilio family, Bebe Labs, John Mark, hello, shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa laging panonood po sa amin. Ayan, binabati na din natin ang ating mga viewers from Pangasinan. Diyan sa Lingayen, naku, ang ganda pala dyan kapag gabi. Diyan sa Lingayen, naku, pwedeng mag-walking, ano, dyan sa Binmalay, dyan sa Dagupan. Ayan, galing kami dyan last weekend. Ayan.
Oo. Yan. Siyempre, hagip na hagip din tayo dyan to all my relatives dyan sa Vigan, Ilocos Sur, and also to a good pinsan of us dyan sa Tugigaraw. Abot na abot tayo sa mga kung meron kayong kilalang who needs a car repair shop, andyan po ang AutoZone. Yan, si kuya ko Jason ang mag-aalaga sa inyo, and ang mabuti niyang asawa si Ate Rhea at ang kanilang prinsesita na si Sai. Siyempre, lalayo pa ba ako ang aking prinsesa at ang aking prinsipe to my Laren and Ethan. Good morning, good morning, anak. I will talk to you soon. And also, we wanted to shout out to our new viewers. Meron pong marami pong nanonood. Jaina, Paul Joseph Christmas. We also have GP Pablo, and others po na minsan po kasi when the live is ongoing, medyo na bumabalik yung comments. But thank you Yes. for your support. Maraming salamat. Ayan, binabati ko din pala pahabol, Limon family dyan sa Ilocos Sur and Fontanilla family dyan sa Nueva Ecija. At idagdag ko na dami. din pasalamatan na maraming salamat sa NGCP, ang kuryente ng buhay mo. Wow! Ginawa ko lang yun. Buhay mo. And syempre, Maranan and Ballesteros Optometric Clinic ang nagbibigay ng malinaw na mata para makita ako kahit maliit. Kahit maliit. Syempre, we build this TG Home Builders bring and makes houses into home. At syempre, pangpatanggal ng mga aw nyo dyan. Syempre, tanggal ang aw sa pa! Live po kami mamayang 6:00 para naman po sa mga balita. Syempre, dyan lang yan sa Luzon Headlines and News Force North Luzon. Kaya tutok-tutok mga kabalitaktakan at ating simula ng ating araw na may ngiti. At bukas, magtatalakan naman tayo at magtatawanan dito pa rin sa Morning Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki